跨国贩毒集团利用菲律宾独特的地理位置，使菲律宾成为毒品集散中心。为了躲避警方的逮捕，毒贩威迫利诱儿童当起运送毒品的毒驴。Sabi niya ituturo daw niya si mama sa pulis kapag pag di ko daw siya tinulungan. Sabi nung amo ni mama. 毒品泛滥，加上生活贫困，迫使不少未成年的孩童以运毒为生。Nakabenta po kami pambigil-bigis lang po namin, dilata. Ayun lang, kumain niya. 速毒行动不仅惩罚毒贩，也威胁着未成年毒驴的性命。 Sobrang kabang-kaba po. Baka inisip ko po na baka mamatay na po ako. Baka mabaril po ako. 菲律宾总人口超过1亿800万人。根据菲律宾危险药物委员会2020年的统计，菲律宾约有167万名毒品使用者。另外，曾使用过毒品的则多达473万人。 据当地调查，全菲律宾4万2000多个社区中，92%以上存在毒品犯罪，首都马尼拉更是重灾区。毒品使用人数居高不下，加上毒品垂手可得，于是催生了负责跑腿送毒品的毒驴。 2016年，菲律宾总统杜特尔特一上任就发动大规模的禁毒战争，严厉打击毒品活动。为了掩人耳目，毒贩改而利用儿童当毒驴。 因为比起成人，儿童更不容易引起警察的怀疑，而且未成年的毒驴外表跟一般儿童没两样，因此能成功隐藏自己的身份。为了寻找未成年毒驴的踪影。 摄制队冒着风险走进马尼拉大都会的贫民窟，才惊觉年幼的毒驴无所不在。Dito po sa lugar na to, ito po yung dati namin pinapasyalan. Tapos po, minsan po dito rin po nangyayari yung ginagawa naming abutan, gano'n. 化名为妹的少女今年16岁，她在14岁那年，一次偶然的巧合让她成了毒驴。 Ito po kasi yung unang nagpawak po sa akin kasi yung tropa ko. Ano po yun, nasa gitna po siya ng yung parang rave. Bata pa po ako noon, tapos sa akin niya po pinahawak kasi hindi naman po ako halatang maghahawak ng gano'n kasi bata pa ako. Pinahawak niya sa akin noon, ang laking halaga noon, tapos opo natakot po ako. Pero nung nagtagal-tagal na ako maghahawak ng droga, yun, parang wala na rin po sa akin. 起初，唯有当家里缺钱的时候，妹才会帮毒贩跑腿。但自从去年父母先后以吸毒的罪名被捕入狱后，身为长女的妹只好辍学，以毒驴为工作，赚钱养育3名弟妹。
Sa araw-araw ko pong ginagawa, pag nagising po, mag-iigib po muna ako, tapos nagluluto ng pagkain nila. 目前，妹和弟妹都投靠在姑姑的家，跟姑姑一家4口一起挤在这小小的单人房。但是每个月，妹必须付1500比索的房租，约40新元给姑姑。 Parang sobrang, na po, sa totoo lang po, mahirap po makapagsiksikan sa kanila, lalo na po ako. Kaya pinipilit ko maghagilap sa baba, sa karek, ng pera, para may pangabot sa kanila. Kasi yung asawa ng tita ko na yun, pinapaalis talaga kami agad-agad. 为了弟妹，妹选择忍耐，因为这里相对是最理想的安身之处。失去双亲的依靠，妹曾带着弟妹四处投靠不同的亲友，经历过有一餐没一餐的日子。 Parang hindi ko po pinapakita sa kanila na naiiyak po ako kasi po po sila kasi parang pag nakita nila akong naiiyak, parang naiiyak pa rin lang sila kaya hindi ko pinapakita. Parang gusto ko lagi na nakikita na malakas ako. 人生中的遭遇磨练出妹坚毅的个性。为了赶紧摆脱困境，妹认为目前最快速赚钱的方法就是当独驴。 Nag-iingat na lang din po ako kasi po baka mahuli rin po ako syempre. Mahirap sa munod kila mama. 像妹这样，因父母入狱而失去依靠的儿童，最容易沦为毒贩的送货独驴。现年13岁的 Pitoy， 就是在他父亲入狱后的隔年，加入独驴的行列。 Ngayon po ako nag-upisang mag-abot-abot. Kaya po ako nag-aabot, pambiling ulam lang po, para tulungan ako pamilya. Pitoy 的母亲在他5岁时就去世了。父亲入狱后，他和5名兄弟姐妹去投靠阿姨，但是经常吃不饱。为了摆脱饥肠辘辘的日子 ，Pitoy 投向街上的伙伴，开启了他的独旅岁月。 Nakita ko lang po na may nag-aabutan. Yun ginaya ko po. 每完成一笔交易 ，Pitoy 可抽取10%的佣金，大约200到300比索不等，相等于5块半到8新元之间。 Nakabenta po kami, pambiling-bigas lang po namin, dilata. Pitoy 体型瘦小，外表稚嫩，却是个经验老道的独驴。 Lakad lang po tayo ng maayos sabay. Abot ka agad ng maayos para hindi ka mahuli. 不过，当了5年独驴的 Pitoy 似乎已成了执法人员锁定的目标。 Ayun po, kasi ako yung nahabol po nila. Ako yung target nila, parang ako po yung para imaturo yung mga kinukuhaan ko, para ako yung mahuli. 未成年的独驴虽然为毒贩提供最佳掩饰，但自开展禁毒战争以来，菲律宾警方在扫毒行动中获准以扫毒杀无赦，直接向嫌犯开枪，而造成不少儿童在速毒过程中意外身亡。 Na ano po, yung nagkaulihan po, natakot po ako dun. Makbo po. So every time na may pulis pong dumadaan dito, natatakot ka? Opo. Natakot po ako kasi nagkakauli. Tatago po ako.
para hindi po. 未成年儿童要是被逮到贩毒或吸毒，一律被关到青少年感化中心或戒毒所。Pitoy 的父亲 June 在2018年服满刑期获释后，重新扛起养家的责任，但是 Pitoy 却仍然不愿放弃毒驴的工作。Tinigilan ko siya. Ayaw mong papigil sa akin. Tinitignan ko lang. Inagay ko na lang. Kasi minor pa siya, di ba? Wala pa siyang 18. Pitoy 其实曾一度洗手不干长达2年，但自官兵疫情爆发后，为了赚取生活费，他只好重操旧业。对此 ，June 感到既无奈又愤怒。 Naisip ko, kasalanan ng gobyerno eh, pandemic eh. Kung hindi nag-pandemic, di sana nag-aaral sila sa school. Eh, hindi naman pwede sa school. Hindi natin masisising nangyayari, di ba? 事实上 ，Pitoy 不愿听从父亲的话，而继续当毒驴。部分原因是因为父亲 June 出狱后，依旧在从事毒品买卖工作。 Hindi kasi kailangan harapin natin ang buhay sa mabuting paraan o sa masamang paraan. Kailangan harapin natin ang buhay. Kung hindi natin harapin, hindi magugutom tayo. “当人民购买食物的预算越少时， 面对饥饿的几率也就越高。现年14岁，身材瘦削的 J 和小他1岁的弟弟 K 是一对同母异父的兄弟。他们目前寄住在外婆家。 他们的母亲在1年多前因服用毒品被捉进监牢，外婆以卖菜为生，收入不稳定，两兄弟为了填饱肚子，被迫到街上行乞。Mamalimos pa ako. Kasi yun po, pagkatapos mamalimos po, tapos may dala na po akong bigas dito po. Inuwi ko po din bigas po, madilatas, maitlog po. Tapos binibigyan ko po ang lola ko pang almusal. Tapos minsan po, ako na po bumibili ng bigas po dito. Ayun lang po. Tapos ayun po, bibili po ako rugby. 大约3年前，兄弟俩在兄长的影响下，开始吸食挥发性溶剂。 Wala po, napasubok lang po. Para makalimutan po yung mga problema po. Minsan po, tuwing linggo po, nakakayakal po kami. Tapos tuwing madaling araw po, gumagamit po ako ng droga. 可是，当吸食挥发性溶剂无法再满足两兄弟的瘾头时，他们转而服用冰毒。外婆一天才赚400比索，接近11新元，而这买一次毒品就得花100比索，约新币2块7角。 Galit na galit po ako sa kanya. Talagang sabi ko kung sino nagbinta sa'yo. Ayaw niya mang isabihin kasi alam niya ituturo ko sa barangay. Sabi ko sa kanya, huwag mo nang ulitin yan dahil pag ganyan ka ng ganyan, nag-rugby ka pa siya, buka pa ako na mismo magpapakulong sa'yo. So, bakit po? Nagpatakong puyat po. Tapos nakagutom po. Hindi po makakain. 对 J 和他的兄弟来说， 毒品能让他们忘却烦恼，麻痹煎熬的饥饿感。但对少女 Angel 来说，毒品则是换取粮食的筹码。10 years old po, tas yung amo ni mama yung nagbabaksak dun sa creek. Yun yung nag-utos sa akin ihatid-hatid. Angel 今年不过13岁，对毒品却早已司空见惯，因为他从小就看到母亲吸毒也贩毒，所以当别人托他运送毒品时，他并不以为意，一口就答应了。
Yung una po, sinasabi po nung amo ni mama na ay may tinatawagan siya, tapos sinasabi, ay ni-describe niya po yung kung ano itsura namin, tapos iaabot niya na po yun sa amin, ilalagay niya sa papel, tapos ihatid na namin. 每次接到任务 ，Angel 就和同伴搭3轮车前往指定地点进行交易。 Yung pagkababa po namin ng tricycle, yung tatawagin po kami ng nakapulang lalaki minsan. Tapos sinasabi niya na siya daw po yan, ipapakita niya yung text, message ng amo niya. Tapos ibibigay po namin yun, iaabot niya yung pera, pati yung para sa amin. Dito po sa iskinita na to, dito ko po binibigay yung mga shabu na pinapabenta at dito ko din po sila inaantay. Angel 说，当年他年幼懵懂，根本不晓得拒绝，只是单纯的依照大人的指令行事，更何况还能赚取外快。 这份差事，让他平均1个晚上可领到大约新币1块3角到2块7角的酬劳。Angel 透露，他曾一次过运送高达8000比索，约215新元的毒品。事成后，他获得10%的佣金，也就是新币21块半。这一笔钱相当于当地建筑工人2天的工资。 Minsan po damit, tas yung pagkain namin, tas mga laruan din po ng kapatid ko. Item, tas kapag yun nahuli ako ni mama, nagalit nun si mama. Tas sabi ni mama nun, makukulong daw kapag ginawa ko yun. Sabi ko, tutulungan ko lang nun si mama kasi nahihirapan na siya sa aming magkakapatid. Angel 来自单亲家庭，母亲无法抚养8名子女，便将孩子个别寄养在不同的地方。排行老5的 Angel 由外婆带大。4年前，外婆遇到一场车祸后 ，Angel 便停学照顾她，但不久后，外婆还是走了。 Mula po nung namatay po yung lola ko, doon po nagbago yung pag-iisip ko po. Inisip ko na lang po na tulungan nun sila mama. 除了一心想要帮忙减轻母亲的负担 ，Angel 还有一个让她无法辞去独旅工作的原因。 Sabi niya ituturo daw niya si mama sa pulis kapag pag di ko daw siya tinulungan. Sabi nung amo ni mama. 毒贩以握有母亲吸毒的把柄来要挟 Angel， 使他只能继续当他们的跑腿。而终止这威胁的方法，便是让母亲远离毒品。但没想到，他们担心害怕的事还是发生了。母亲被逮捕了。那天的情景，叫 Angel 永生难忘。 yung pagkagising ko po nun, bumili lang po ako ng pagkain ko nun. Tapos yung pagkabalik ko po, nandun sila sa loob ng bahay. Hinahanap na po pala sila ng pulis nun. 母亲被逮捕时 ，Angel 和4姐差点也被警方带走，结果他俩趁乱逃离现场，躲过了警员的逮捕。 Pumiiyak po ako nun habang tumatakbo ko nun. Tapos yung mga tao nakatingin doon sa may pintuan namin. Kasi nagsisigawan na yung mga pulis. Sabi nila mga adik daw yung mama namin.
菲律宾由7000多座大大小小的岛屿组成，西向南中国海，东朝太平洋。曲折复杂的海岸线构成许多视角盲点，有利于国际毒品集团将菲律宾成为走私毒品的重要枢纽，更导致当地出现毒品泛滥的现象。冰毒获得广大劳动阶层的喜好，主要是它价格低廉且具有提神作用。可是，一旦上瘾，后果就不堪设想了。妹的母亲因吸食毒品而在去年遭到警方逮捕，当时的情景在妹的心中留下巨大的创伤。Nung araw na po na nawali po si Mama, actually po andun po ako sa kwarto ko natutulog kasi po may sakit. Tapos nung pagkamulat po ng mata ko, sumisigaw po sila Mama. Tapos sinisigaw po ni Mama yung pangalan ko, parang nangingi po siya ng tulong. Yung po nakita ko po si Mama nakaposas, tapos ang dami po NCR sa loob ng bahay. Tapos parang na-raid po yung bahay, sobrang gulo. Opo, sobrang gulo, tapos sobrang sakit po. Kasi first time po ni Mama huli, wala si Mama sa tabi namin. 因为毒品，不但让妹的母亲入狱，其实也是她父母离异的关键所在。Kasi po, yung stepfather ko po, tsaka si Mama, ano pa lang po ako, nag-aaral po ako noon. Tapos, nung mag-iwalay po si Mama tsaka si Papa, dahil sa droga pinagpalit po ni Mama, parang ganun din yung naging dahilan para makapaghawak ulit ako ng ganyan. Dahil lang po sa kanila. 妹的母亲后来跟男友生下了一个儿子，今年2岁大，如今由妹负责照顾和抚养。Ngayon na po, tapos parang ang hirap ng buhay ng pamilya pag ano. 这一天，妹给弟妹盥洗后，换上干净的衣服，便准备将他们安顿在祖母和姑姑的家，因为她准备要去开工赚钱了。Lola! Mami, iiwan ko na si Janela. Matapos hindi mo na naman babalikan. Babalik ako! Naghahanap po ng trabaho, hindi mo naman tinutuloy. 祖母虽不晓得妹独驴的身份，但听到妹说要去找工作，一点儿也不买账。 Hindi mo naman binabalikan, lagi mo nang umiiwan. Laboy ka lang ng laboy. Hindi ka naman naghahanap. Maghanap pa nga ako ng trabaho. Siguraduhin mo. Pamimigay ko na yung kapatid mo. 开工时间一到，妹跟同伴们先聚集在一处，等待毒贩的指令。妹一般开工就会离家2-3天，之后等钱花光了再开工。 这是因为妹担心经常在街上走动会遭执法人员逮捕，倒霉的话可能会在未审先判的情况下遭警察或不明的治安人员开枪打死。菲律宾的禁毒战争在2016年展开后，形成了一股枪杀毒贩和吸毒者的风潮，间中还殃及了一些无辜的平民。 死者的邻居猜测，枪手可能将身材高挑的他误认为是住在同一条街上的一名吸毒者。Parang sana po lagi lang akong ilagay sa ligtas kasi wala nang maasa mga kapatid ko. Tapos yung parang huwag nila mababayaan sa sarili nila, pagbenta, benta lang ganun. Parang huwag silang gagamit, huwag silang titigil ng ganun. Kasi parang sobrang lakas talaga ng side effect ng droga. Kaya huwag talaga. 虽然妹切身体会到毒品对个人和家庭会造成毁灭性的破坏，但受迫于现实的压力，她始终放不下独驴的工作。相较之下 ，Angel 是比较幸运的。 自从目睹母亲遭逮捕后，
Angel 痛定思过，断绝了一切跟毒品的关系。2019 November 3 nung nahuli po yung nanay ko, tsaka doon ako tumigil. 在那之后 ，Angel 和弟妹们一起搬到大姐炸的家。28岁的炸育有3名孩子，如今还要照顾多3个弟妹，让炸每个月的生活开销增加到7000比索，约188新元。而炸的丈夫只是一名建筑工人，一天的工资介于新币9块半到10块半之间，要供一家8口根本入不敷出。Kundi lang nakulong si mama. Tas salamat din po kasi inaalagaan niya pa rin kami kahit kulang na yung budget sa amin para sa mga anak niya. 自冠病疫情爆发后，他们的生活变得更艰难。没钱时，一天只能吃上1餐。炸的丈夫甚至打算卖肾渡过难关。除了为金钱苦恼，炸还得严管 Angel， 避免他重蹈覆辙。 Saan matakot na siya na marami na nahuhuling kaidaran niya halos or mas mga kalaro niya na drugs na drug addict na ngayon na sana na siya, wag niyang isipin na madali yung pera dun eh. 炸在成长过程中目睹过形形色色的人因毒品而落得悲惨的下场，因此生活再怎么苦，炸誓言绝不碰毒品。 Tatakot ako kung sakasakaling mangyayari sa kapatid ko yun ulit na maggaganon. Baka makamulatan din ng anak ko yung drugs. Inisip mo ba na dapat hindi na naging nanay yung nanay mo? Hindi ko naman po inisip yun eh. Kasi nanay ko pa rin po in the first place. Tsaka hindi ko naman po yun na ginagawa ni mama yun para sa sarili niya. Ginagawa niya po yun. Pagbebenta ng droga is para sa amin, para buhayin kami. Tama na yun kasi wala na si mama. Baka magaya na ako doon. Kaya hindi na kami lumalabas ng kapatid ko para wala nang mag-uutos sa amin.学校因疫情而关闭，于是 Pitoy 多了在街上跑腿当毒驴的时间。这期间， 以打临时工赚取生计的父亲 June 被迫在家待业，在无法凑足每个月5000块比索，约135新元家庭开销的情况下 ，June 也开始为贩毒分子运送毒品，当起毒驴。Totoo yung maraming nagbibenta talaga dito sa lugar namin. May minsan 200, minsan 300. 700. So nakakabuhay na, nakabili na ng bigas, nakabili na ng ulam. June 对毒驴这份差事并不陌生，早在他16岁时就已经是名毒驴，长大后成为按摩师傅才洗手不干。只是 June 没想到，儿子 Pitoy 比自己更年幼，就沦落成了毒驴。 Hindi naman siguro hanggang paglaki nila yan eh. Siguro pag may pasok na sa school, sa tunay na eskwelahan, so makapag-aral na sila pagkatapos ng pandemic. So may hinto sila ngayon dyan. Mag-aaral na sila eh. June 其实应该也清楚，一旦跟毒品扯上关系，想要断绝，并不容易。他和弟弟 Michael 两人从年少一直到步入中年，始终跟毒品纠缠不清，更因毒品而曾遭受牢狱之灾。 Nakatapos kami isang show, less than 1 year. Kasi ang bata kasi, pag yan ang pinagbigay mo doon sa bumibili sa'yo, pag binigay mo yung drugs, 而这些吸毒者，往往也成了贩毒者。Michael 就是其中之一。 hanggang sa sinabi ko sa sarili ko na pumayag ako na magbenta ng drugs. Walang ibang pagkukuhanan, pagkain,
No.1 yan。Michael 说，他居住的小区是好几个大毒枭的藏身之处，为当地的瘾君子提供源源不断的毒品，因此导致像 Pitoy 一样的未成年毒驴不胜枚举。Wala talagang mapagkuhanan ng pang-araw-araw ang karamihan doon. Dahil karamihan wala naman ding pinag-aralan o narating. Dahil yun ang katotohanan. 疫情期间实施封城，严重打击了贫困阶层的收入。为了生存，他们只好铤而走险，进行毒品交易。Inamin ko sa sarili ko, ayoko man, pero wala akong pandemya. Saka iisip, mas nakakapagod pala yung mag-isip kaysa yung mapagod ka talaga ng tumakbo ka o may mabigat kang ginawa, pagod ka, pahinga ka lang, okay ka na. Pero ang pagod, pagka nagutom ka, iba. Siyempre, lahat ng drugs, whether illicit or not naman, di ba, may epekto yan sa katawan natin. There is so much damage in the brain that the circuitry becomes dysfunctional. So, if hindi sila na-treat or na-rehabilitate, sasadsad talaga sila. And what happens, when you say psychosis, it's nasisira ulo talaga nila. They become psychotic. Maria 博士表示，大部分的犯罪行为都是受到毒品的影响所造成的。根据菲律宾内政和地方政府部的统计，2020年的犯罪案件下滑将近一半，并强调当局严厉打击毒品之外，也实行戒毒康复计划，好让瘾君子可以摆脱毒品的荼毒。根据2019年的一项统计，菲律宾的辍学率在亚细安国家中排名榜首，估计有140万名儿童失学。在冠病疫情的冲击下，菲律宾共有300多万名学龄青少年暂时休学1年。有学者将这群学生称为“失落的一代”。失学对孩童而言是一种绝对性的毁灭，况且300多万的失学人数很有可能会引发一场全国性的危机。在大姐炸的监督下 ，Angel 不再到街上闲荡。最近，炸决定搬离目前居住的地方，以让 Angel 重启新生活。由于 Angel 10岁时就辍学，因此大姐要她继续学习。Kaya po hindi na ako nakapag-ano. Sabi po ng ate ko kapag nakalipat na lang daw kami, tsaka niya ako mag-aals para doon ako magsimula ng bago. Kasi pag nandun daw ako, andito pa rin daw kami, ganun pa rin daw yung sasagi sa isip namin, mahutusan pa rin daw kami. Kaya lilipat na kami ng bahay. 由菲律宾政府所筹办的替代学习系统，能为像 Angel 一样错过正规基础教育的人提供学习管道。菲律宾的戒毒中心里也提供替代学习系统，但只是帮助吸毒者提升学历是不够的。毕竟社会对有吸毒前科的人依旧存有成见。Pag dalawa yan na nag-a-apply, pipiliin siyempre nung employer yung isa na walang history ng rehab, right?
So we need to equip them kung paano sila magtatayo kahit sarili nilang negosyong maliit. Isa yon, very important. Kasi pag naging ano yan, yung walang ginagawa, babalik sila uli. 无论是继续学习，还是锻炼谋生技能，无非是为了让儿童日后的生活不再靠毒品为生。 So, ngayon po, nandito po tayo sa entrance ng aming school, kung saan ako nakita ng pinakamagandang school at pinakamabait na teacher sa lahat ng school na napasukan ko. And then, dito po, ang favorite subject ko po ay mathematics and English. 妹说她过去都很专注在学习上，直到父母被捕，她被迫辍学照顾弟妹。 So, gusto ko po talaga makabalik sa school para po matupad ko na rin po yung pangarap ko. 最近，妹的表姐安排妹报读技术教育和技能发展局免费提供的课程，希望能让她学有一技之长。 Alam ko na po yung kinabukasan ko, pero po, pag nakapag-ano po ako sa tester next month, alam ko pong hindi sa kulungan yung hahantungan ko. Ano po, pag natapos ko po yung pag-aaral, parang training sa TESDA. Yan, kasi po, pagtapos po mag-aaral sa TESDA ng beauty care, ihanap po ako ng pinsan ko ng trabaho. Tapos, 妹下个月就上学了，她必须征得祖母的同意，分担照顾弟妹的责任。但是祖母患有哮喘，时好时坏，这为妹的学习之路增添多一份不确定性。 Yun, tingin po, lalo po sa akin, tingin po nila sa akin parang wala na po talaga ako nabukasan. Tapos gusto ko po kayo mabukasan nila na matutupad ko rin yung pangarap ko na makakapagtapos po ako na ipapakita ko po sa kanila na kaya ko po tuparin yung pangarap ko kahit ako na lang po mag-isa. Dalawa na rin yun nasa... 3个月前，大姐乍实在负担不起3名弟妹的开销，只好暂时将老幺托付给远方的亲戚。但还在监狱里服刑的母亲，听说孩子没有得到妥当的照顾，便要乍接回老幺。 Nakausap ko na si Ella. Babalik ka daw niya. 乍扛下照顾弟妹的责任，确实超出了他的能力。但最叫他委屈的是母亲的不谅解。 Pwede nga. Pwede nga. Tutulong sa akin, financial, wala naman. Nagagatas diaper pa yung dalawa ko. Breastfeeding, bottled yung panganay ko. 不管负担多沉重，为了让弟妹们有个健康的成长环境，乍还是决定去接回小妹。在回家的路程，乍顺道联系住在山区的老四拉拉。拉拉今年19岁，2019年母亲被逮捕时，她差点也被警方抓走。事实上， 拉拉15岁开始就当了独驴。 Kumusta na? okay lang. Masaya po. Kasi ngayon lang po ulit kami nagkita, after 2 years po. Dahil po dun dahil po napariwaray po yung buhay ko. Nakapag-asawa po ako ng maaga. Nagtatanim-tanim din kayo? Nawal marunong magtanim. Hindi po nagtatanim. Masaya po kasi po nakita ko na po yung ate ko. Po gusto ko po mabuo yung lahat ng kapatid ko. Gusto ko po makasama. Kasi po kahit minsan di pa po yung nangyayari. Kahit minsan di ko pa sila lahat nakakasama. Maasa ako na balang araw makakasama ko din yung mga kapatid ko.
回想当年母亲被捕的情景，拉拉依旧心有余悸。 Sobrang kabang-kaba po. Baka iniisip ko po na baka mamatay na po ako. Baka mabaril po ako. Mas masaya ako dito sa bundok kasi pinaghihirapan ko yung pera kasi naman doon sa mahirap na sa madaling trabaho na easy money. Madidisgrasya pa sa kulungan. Gusto ko po malayo na sa mga dati namin ginagawang masama. Gusto ko po yung wala na akong makikitang ganon. Para sasama na lang ako sa ate ko. Doon na ako mag-aaral. 安州决意洗心革面，无疑是寄望未来能朝向美好的人生。 Maging teacher po. Para po makapagturo po ako ng mga tamang pag-aaral dun sa mga bata. Pinapangal ko magkaroon ng matinding trabaho para rin po maayos na rin po yung buhay ng mga kapatid ko. Magsama-sama na rin po kami. 跟家人团聚的梦想，既是如此的简单，却又是如此的遥远。 Sa iyong palagay, makakatapos ka ba sa pag-aaral? Aba, mag-doktor. Para may matulungan din ako. Maggamot. Ayoko. Tulad sinabi ko sa'yo, nangarap yung anak ko maging doktor. Kung naitanong mo, may pangarap mga bata eh. Gusto ko po magtrabaho. Di po, nagtrabaho po dito pa, extra lang po. Kailangan po. Kasi po, naawa na po kami sa lola ko eh. Para masukulihan ko po yung yung ginawa po sa lola ko. Sa mga bata po ako. Ngayon po. Sana po na makalaya na po si Mama. Kasi namimiss na po namin si Mama. Gusto na po namin siyang mayakap. Usap po sa personal. Gusto ko na pong magbago. Tigilan ko na po pag magrarabi ko po. Sana po tigilan na nila yon kasi mali yon. Kung iniisip nila na tama yon, mali pala yon. Kasi yun din po yung naisip ko ng dati. Kaya po ngayon, inihinto ko na po yun. Ayoko nang gawin yon. Sana din po pag nakalaya si Mama, magbago na din siya.